guys, welcome to GCSB Instant TV. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano tugtugin ang kantang. Pero bago natin simulan, kung ngayon ka palang napadpad sa aming YouTube channel, pakipindot naman ng subscribe button at hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa aming mga susunod na video. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako di na naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan? Pero di ang mahal. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay mo, mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na ako ang kasama?
Sana'y may natutunan kayo sa mga tinuro ko. Kung meron kayong nakalimutan, pwede niyong balik-balikan ang video na to. At dyan nagtatapos ang ating tutorial para sa araw na ito. Kung nagustuhan niyo ang ating video, just leave a comment down below. Kung meron kayong ipang request na kanta na gusto niyo malaman ng chords, sabihin niyo lang sa comment. At paki-like na rin yung video. Maraming salamat!